Isa ka ba doon sa mga taong gustong yumaman ng mabilis pero walang pagod? Magandang araw mga OFW, ako po si Tots, the Accidental OFW, at sa videong ito, iisa-isahin natin sino-sino ba yung mga tao na gustong yumaman ng mabilis pero ayaw nilang mapagod or walang effort sa part nila doon sa pagkamit noong kayamanan na ito. So kung may kakilala ka na mga ganito mga tao at sa tingin mo ay makakatulong sa nila yung video na to para malinawan yung isip nila tungkol doon sa attitude nila towards pagyaman, paki-like ang video ito, mag-subscribe sa channel natin, i-share yung video ito sa kanila para alam nila na may information na kagaya nito na para sa kanila. So magumpisa ni tayo, 5 tao na gustong yumaman ng mabilis pero walang pagod. Unang-una na dito, yung mga taong tamad. Oo, uunahin ko na yung mga taong tamad at kung sa tingin mo ay masasaktan yung ego mo o ay masasaktan yung damdamin mo dahil lalaman mo na ikaw yung isa sa mga taong tamad, uunahin ko na at ilalagay ko na sa pinakauna ng video para kung gusto mong mag-skip or gusto mong manood na iba pang video, bahala ka. Ang sinasabi ko is, ito yung mga tao na gusto nila yumaman agad kinabukasan. Yung paggising nila kinabukasan, gusto nila mayaman na sila agad na wala naman silang ginagawa. Ang problema dito is lahat ng bagay na ginagawa natin para umunlad yung buhay natin or para yumaman yung estado natin sa buhay, whether yung estado mo or yung pamantayan mo sa pagyaman ay pera, property, or kahit na relationship or kalusugan, sila yung mga nakahiga lang tapos sa tingin nila ay darating na lang sa kanila yung kayamanan na hinahangad nila. Pero hindi nila alam ang pagyaman ay isang proseso. So, unti-unti, kailangan mag-step by step yung pagyaman mo. Lalo-lalo na kung wala namang pera talaga yung mga magulang mo na ipapamana sa'yo. Or, gayon din, kung gusto mo yumaman bukas at gusto mong tumaya sa loto, pero tinatamad ka na tumaya sa loto, paano kaya yaman? Ang problema sa mga taong tamad is hindi nila natututunan yung value o hindi nila pinagpapahalagahan yung value ng pagsusumikap, yung pagpunta mo doon sa pag-uumpisa doon sa pagsisimula mo sa pagyaman. Sila gusto nila nandoon na agad. Ito yung mga taong walang pasensya, ito yung mga taong walang kaplano-plano at walang steps na pina-follow. Kaya, pagdating ng kayamanan nila sa kanila, kung sakaling mangyayari man, wala rin silang hindi rin nila mapapalago at hindi nila mapapaunlad yung buhay nila kasi ang sinasabi nila is mayaman ako, kaya ko nang bilhin lahat ng mga bagay na gusto ko, kaya ko nang bilhin yung mga bagay na noon ay pinapangarap ko. Pero yung totoo, wala silang kaplano-plano, wala silang ka-budget-budget at wala silang ifa-follow na financial literacy or financial planning doon sa wealth or doon sa yaman nila. Kaya mabilis itong mauubos at kung hindi man ay maloloko sila kaagad-agad. So yung mga taong tamad, baguhin natin yung pag-uugaling ito at mag-umpisa tayong magsikap, mag-umpisa tayong magsipag para tayo ay yumaman kahit hindi kabilisan. Yung pangalawang mga tao na gustong yumaman ng mabilis at walang pagod ay yung mga taong desperado sa buhay. At maraming mga taong kagaya nito kasi sila yung mga tao na talagang naghihirap. Sila yung mga tao na talagang salat kahit doon sa mga basic necessities nila. Hindi sila kumpleto doon sa kanilang shelter, doon sa kanilang pang-araw-araw na pagkain, doon sa kanilang pang-araw-araw na kalusugan. Sila yung mga taong laging may utang, sila yung mga taong laging naghihikahos kung sakaling merong kalamidad na mangyayari. Sila yung lagi namang problema kung saan hahanapin yung pera, halimbawa merong darating na pangangailangan sa kanila. At hindi natin masisisi yun dahil doon sa mentality ng kahirapan, gusto mo yumaman ka agad para gusto mo makuha mo na agad yung mga bagay na kailangan mong makuha at mga bagay na gusto mong bilhin. Ang problema rin dito, kagaya nung una, is wala silang preparation or wala silang exercise. Wala silang experience sa buhay na makakakuha sila ng malaking pera tapos ma-allocate nila yon doon sa pagbabudget nila.
ang nasa kanila is laging pagdating ng pera, meron na agad silang paglalaanan, pwedeng basic necessity, pwedeng pambayad ng utang, or pwedeng konting pambayad doon sa edukasyon ng anak nila or doon sa ibang pangangailangan. Pero wala sila yung talagang mini-maintain na budget or mini-maintain na pamantayan kung ano yung paggastos nila sa isang buwan. Kaya pag dumating sa kanila yung pera, magugulat na lang sila kasi syempre bibilihan mo muna lahat ng mga gusto mo. Kung halimbawa wala ka noon at matagal mo nang hinahanap yun yung mga una mong bibilin. Tapos magpapainom, magpapakain, manlilibre, etc. etc. So, ang darating is akala mo napakalaki ng mga yaman na darating sa iyo pero hindi po balon ng pera yung kayamanan na minsan ay dumarating. Minsan ito ay opportunity, minsan ito ay konting cash para pag-umpisa mo doon sa negosyo na magpapayaman sa iyo. Pero dahil wala silang ganun na experience at wala silang ganun na financial education or financial literacy, mawawala yung yaman na napunta sa kanila. Kaya yung mga tao na mga kagaya nito kailangan sa sarili nila or doon sa pamayanan nila ibibigyan sila ng mga pagkakataon para matutunan ito. At syempre kung halimbawa tayo, meron tayong makikilala ng mga ganito, kaya yung video natin ay ginagawa natin para kung sakaling mga ilangan sila ng mga impormasyon na kagaya nito ay readily available para sa kanila. Yung pangatlong tao na gustong yumaman ng mabilis at walang pagod ay yung mga taong walang kasiyahan o contentment sa sarili nila at napakaraming kagaya nito. At minsan kahit ako nagiging guilty ako dito, lalo na pag nakikita ko yung mga social media ng mga kaibigan ko o yung mga tao na nakikita ko yung mga narating na nila. Pero yun yung mentality ko nung nag-uumpisa pa lang ako ng trabaho or nag-uumpisa pa lang akong kumita kasi syempre kagaya nung nabanggit na natin, wala naman tayong experience at saka wala naman tayong edukasyon doon sa mga bagay na yun hanggang dumating yung pagkakataon na nagkakaroon ka na ng pera at natututo ka na mag-budget at magkakaroon ka na talagang pang-budget na pang buwan-buwan at malalaman mo na may mga bagay na gusto mo lang, may mga bagay na kailangan mo talaga. At kung masasatisfy mo na yung mga bagay na kailangan mo, yung mga bagay na gusto mo, pwede mo namang tansya-tansyahin kung talagang gusto mo. Ako ang lagi kong ginagawa kung talagang gustong-gusto ko yung isang bagay, kailangan meron akong cash pambayad nito. Kung wala naman akong cash, pag-iipunan ko muna or pag-iisipan ko muna in 30 days kung talagang gusto ko yung bagay na to at most probably ay hindi ko naman talaga gusto yung bagay na yun. Kaya hindi masasayang yung mga ganito. Pero ang sinasabi natin is marami pa rin ibang mga tao na lagi nilang ikinukumpara yung sarili nila doon sa mga kabatch nila, doon sa mga klase nila dati, doon sa mga tao na nasa paligid nila pero hindi nila iniisip na hindi pare-pareho yung kondisyon at yung kalagayan sa buhay ng mga tao. Kung sa tingin mo ay nahuhuli ka doon sa mga bagay na pagpupundar o pagbibigay sa sarili mo or sa pamilya mo ng mga material na bagay, baka mamaya nahuhuli ka lang dahil meron ka ibang mga priorities. Baka mamaya nahuhuli ka lang dahil meron ka ng ibang naipundar. Di ba, napagpaaral mo yung mga anak mo kesa bumili ka ng bahay or mga sasakyan na natulungan mo yung mga kamag-anak mo kesa bumili ka ng mga ari-arian or halimbawang inattendan mo muna yung mga medical at saka mga health needs ng mga magulang mo kesa yun sa pagbibili mo ng mga bagay na para sa iyo. Alalahan natin na hindi lahat ng mga nakikita natin sa social media ay katotohanan. Sinasabi nila ang Instagram hindi siya 100% na totoo at yung mga ibang mga tao naman ay dahil sa tingin nila ay mas tatanggapin sila ng lipunan kung sakaling mapopost sila ng mga magagandang mga bagay na yon, ina-exaggerate pa nila. Kaya yung ibang mga tao na hindi nakikita yung buhay ng mga tao na yun doon sa likod ng camera, iniisip na napakaganda agad ng buhay nila, napaka-successful na agad nila. Kaya yung mga bagay na ito kailangang ingatan natin at sana ay hindi tayo yung mga taong kagaya nito.
Yung pang-apat na taong gustong yumaman ng mabilis pero walang pagod ay yung mga taong walang alam, yung mga taong konti ang alam, yung mga taong tanga, o yung mga taong nagtatanga-tangahan. Yun yung delikado kung wala kang kaalam-alam dun sa mga bagay na gusto mong gawin or mangyari sa buhay mo. Kung halimbawa ikaw gusto mong maging successful na investment trader, na halimbawa nag-invest ka sa mga stocks etc. Gusto mong mag-day trading pero hindi mo naman alam yung pasikot-sikot doon at sinasabi mo sa sarili mo, ang gusto ko is maglalagay lang ako ng pera doon tapos bigla yayaman na lang ako. Again, mapupunta tayo doon sa kalagayan ng taong tamad. Pero, nandito is binigyan ka ng opportunity na meron kang pera at siguro yung pera na yun, imbis na ibigay mo agad doon sa investment activities, pag-aralan mo muna yung stock market, pag-aralan mo muna yung investment basics para hindi ka pagpunta mo doon ay mapapasubo ka tapos magugulat ka kasi bigla nawala na lang yung pera mo. Gayun din, yung mga taong tanga or nagtatanga-tangahan, yung mga taong inaanyayahan na halimbawa mag-invest tapos magiging triple yung pera mo in just a matter of 3 months or 6 months na sa ordinaryong bangko ay hindi naman nangyayari. So alam na nila na hindi po pwedeng mangyari yun pero dahil sa gusto nila yumaman at dahil gusto nilang yung pera nila is lumago nang wala silang kapagod-pagod, na-scam sila. At pag na-scam ka, yung mga perang pinagpaguran mo, yung mga perang dapat ay inilalagay mo sa emergency fund or sa investment or sa negosyo or sa real property etc. mapupunta siya sa wala dahil lang sa gusto mo na lumaki ito ng hindi normal na paraan. At ang lagi natin sinasabi, dalawang instances lang kung paano kaya yaman ng sobrang bilis na hindi ka mai-scam. Number 1, syempre is yung pagsusugal. And number 2, yung paggawa mo ng illegal. Yung pagsusugal, pagka nalulung ka, buong buhay mong pagsisisihan. Yung pangalawa, kung ikaw ay gumagawa ng illegal at mahuhuli ka, buong buhay mo at habang buhay kang nakakulong. So, yung mga taong walang alam, kukunti ang alam, tanga, or nagtatanga-tangahan, po pwedeng masolve ito kung magbibigay tayo ng extra effort na pag-aralan yung mga activities na gusto natin gawin, yung mga goals na gusto natin ma-achieve. Dahil sinabi nga natin ng proseso yung pagyaman, kaya dapat pag-aralan mo yung mga bagay na to. Hindi po pwede na basta mo lang itatapon yung pera mo kasi yung mga scams at saka yung mga scammers na yan parang apoy. Pag tinapon mo sa kanila yung pera mo, magugulat ka na lang kasi wala at nasa huli na yung pagsisisi mo. At yung pang-limang mga taong gustong yumaman ng mabilis pero walang pagod ay yung mga taong may ibang sinusuportahan. Sa sarili nila, okay na sila kung yung mga kagustuhan nila, yung mga kailangan nila at yung ibang mga ninanais man nila ay okay na para sa kanila. Pero sadya na meron silang ibang sinusuportahan at sa kalungkutang palad yung mga ka-OFW natin, ganito halos yung kalagayan natin. Pag nandito tayo at nagtatrabaho tayo sa ibang bansa, yung mga kapamilya natin or kahit hindi yung mga kapamilya natin, umaasa sa atin ng suporta, umaasa sa atin ng pangangailangan, umaasa sa atin ng tulong at minsan kahit wala na tayong maibigay pa, kahit wala na tayong maitulong pa, pinipilit pa rin natin silang tulungan, pinipilit pa rin natin silang bigyan, pinipilit pa rin natin silang suportahan hanggang sa wala nang matitira sa atin. So sila, syempre iniisip na lang nila, gusto na lang nilang yumaman ng mabilis at walang pagod para masuportahan nila yung mga tao na yun. At ang nakakalungkot ay hindi lahat ay pinapalad, hindi lahat ng mga OFW ay pinapalad na yumaman pagka nagtatrabaho sila sa ibang bansa. Napakaraming mga OFW natin na umuwi na luhaan, napakaraming mga OFW natin na umuwi na walang ipon kundi mga resibo, at napakadaming mga OFW natin na kahit pinipilit na makatulong sa ibang mga tao ay hindi nila magawa yun dahil sa pansarili nila at sa pansariling pamilya nila ay
nakatali na agad sila or ubos na agad yung pinagpapaguran nilang sweldo doon sa ibang bansa. Hindi po masama ang tumulong. Lagi nating sinasabi yan, mabuti po yung pagtulong. Pero, dapat po may hangganan yung pagtulong natin. Dapat sa bawat pagbibigay natin, lagi nating iniisip, meron pa bang matitira sa akin? Dahil yung matitira na yun sa'yo, yun yung gagamitin mo para doon sa pag-step by step na pagyaman mo at pagkamit mo ng pangarap mo at ng pamilya mo. Sana ay meron tayong natutunan sa video ito. At kung meron tayong tips, questions, or experience, paki-email na lamang po sa daxofw@gmail.com. I-like din po natin ang video ito, mag-subscribe po tayo at i-click po natin yung bell notification icon sa tabi po na subscribe button para po alam po natin kung meron po tayong bagong video na ina-upload. Muli, marami po salamat. Ako po si Tots, the Accidental OFW. Iwasan po natin yung istorya ni Juan Tamad. Maghapon siyang nakahiga sa duyan at iniintay na lang niya yung bayabas na mahulog sa kanya at dumiretso doon sa bibig niya. Hindi po tayo si Juan Tamad. Magsikap po tayo, magtrabaho po tayo ng mahusay dahil yung pagyaman kahit sinasabi natin na hindi siya mabilis makuha, nandiyan lagi yung opportunity para makuha natin siya at kinakailangan na lang natin yung pagsusumikap, pagtatrabaho ng matapat at pagtatrabaho ng masigasig para makuha natin yung pangarap natin sa sarili natin at para sa mahal natin sa buhay. Yun lamang po at magandang buhay mga ka-OFW at see you on the next video.